Bumalik na sa Pilipinas ang mga Pilipinong atleta lumahok sa Paris Olympics 2024 na nitong Martes ng gabi, ikalabintatlo ng Agosto, taong 2024. Lumapag sa William Moore Airbase ang chartered Philippine Airlines plane na sinakyan ng mga atleta na mainit init at buong pagmamahal na sinalubong ng kanilang mga pamilya. Lumabas sa social media ang mga larawan ng mga atletang magiliw na yakap-yakap at hinahalikan ng kanilang mga kamag-anak. Pero ang pamilya ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ang hinahanap ng mga kababayan nating masugid na sinubaybayan ang kwento ng hidwaan nila ng kanyang ina na si Angelica Yulo. Hindi na malalaman ng publiko ang panig ni Angelica dahil sa desisyon nitong huwag ng magsalita o magbigay ng panayam. Ito ay matapos siyang humarap sa isang press conference noong ikawalo ng Agosto para magpaliwanag tungkol sa sigalot sa pagitan nila ni Carlos na gusto raw niyang tudukan na. Pero ang lolo ni Carlos na si Rodrigo Frisco ang nagbigay ng kasagutan tungkol sa hindi nila pagsalubong nang dumating ang kanyang apo mula sa Paris Olympics. May kontribusyon si Rodrigo sa tagumpay ni Carlos bilang Filipino gymnast dahil siya ang nagdala sa kanyang apo noong maliit na bata pa ito sa Rizal Memorial Coliseum para makapag-ensayo sa Gymnastics Association of the Philippines. Sa panayam ng ABS-CBN News kay Rodrigo walang anumang bahid ng malisya o intriga ang kanyang sagot tungkol sa hindi nila pagsalubong ng pamilya niya sa pagbabalik ni Carlos sa Pilipinas. Dapat nga sana masaya kaso nadismaya ako. Hindi kami pinayagang pumunta doon. Ang susando lang daw, si President sa mga piling-piling media. Kaya imbes na masaya sana kaming lahat, nadismaya kami dahil nakaredy na kami sa pagsalubong, eh. Nakaredy na kami, paliwanag ng 74-year-old grandfather ni Carlos. Nang tanungin kung sino ang nagsabing huwag na silang sumalubong, sagot ni Rodrigo, nag-text daw sa papa niya na huwag na daw kaming sumama sa pagsalubong. Hindi ko rin alam kung sino, eh. Pero si Kaloy ata, eh.